What's up? Good morning mga kaidolo. Ngayong araw na tututuruan ko kayo paano magkabit ng rain visor sa sasakyan. Tara mga kaidolo, let's go! Ang gagawin nyo lang mga kaidolo, isakto nyo lang yung dulo ng visor sa dulo ng bintana. Ganon din doon sa kabila. At pagkatapos ay diinan nyo lang ng gusto. Ganon lang siya kadali. Double sided tape. Meanwhile, Shout out kaidolo. Ayun mga kaidolo, nakita nyo kung paano ikabit yung rain visor. Ganun lang ka-easy. Kaya salamat sa panonood. Thank you.